You believe in me, Thomas, because you have seen me, says the Lord. Blessed are those who have not seen, but still believe. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to St. John. Glory to you, O Lord. The one who comes from above is above all. The one who is of the earth is earthly. And speaks of earthly things. But the one who comes from heaven is above all. He testifies to what he has seen and heard, but no one accepts his testimony. Whoever does accept his testimony certifies that God is trustworthy. For the one whom God sent, Speaks the words of God. He does not ration his gift of the Spirit. The Father loves the Son and has given everything over to him. Whoever believes in the Son has eternal life, but whoever disobeys the Son will not see life, but the wrath of God remains upon him. My friends, the gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Good morning, my dear brothers and sisters. Good morning. Jesus continues to speak to Nicodemus. This is what our gospel is all about. He is talking to Nicodemus. A little review The other day, we learned about who Nicodemus was. As a review, Nicodemus was a member of the Pharisees, but believed in the miracles of Jesus. Alam naman natin, yung mga pariseyo, hindi naniniwala kay Jesus. But Nicodemus, every time that Jesus performs miracles, or healings, he believes in him. Naniniwala siya, napapaniwala siya, but he just had a hard time believing that he is the Messiah. Naniniwala siya sa mga gawa na milagro, pero pagdating sa mga pangaral, medyo nahihirapan pa siyang maniwala. And that is why today, In our gospel, Jesus is introducing himself to Nicodemus, continuously introducing, not only through his miracles or healings, but introducing himself personally. As we heard, he told Nicodemus that he is someone who is from above and he testifies that what he has seen and heard. Uh, Pinapatotohanan niya yung nakita niya at naririnig niya. Because Jesus is from above. Kung baga, sa Tagalog, makalangit. Most importantly, Jesus also told Nicodemus that the one whom sent or the one whom god sent speaks the words of god siya ang sinugo ng diyos na nagpapahayag ng salita ng diyos sinugo ng diyos na nagsasalita nagpapahayag ng salita ng diyos this is how jesus introduced himself as someone who comes from above and speaks the words of god hindi ba ganito din po ang isa sa ating mga paraan para kilalanin ang tao bukod sa kanyang pangalan ugali o mga hilig nakikilala natin ang tao ayon sa lumalabas sa kanyang bibig Tama po ba 'yon? Nakikilala natin ang tao ayon sa lumalabas sa kanyang bibig. Kilala natin sa opisina o sa barangay kung sino ang mga chismosa. Bakit? Kasi ang lumalabas sa bibig ay Oh, alam na alam, 'di ba? Chismis. Ganun din, kilala natin ang sinungaling. Kilala natin ang mga palamura. Kilala natin ang mga prangka ang mga malalambing, tapat, ang mga matatalino. Nakikilala natin sila dahil sa mga lumalabas sa kanilang bibig. Yung matalino, hindi mo makikilala pag hindi nagsalita. Hindi po ba? Yung mga malalambing, hindi mo naman makikilala kapag hindi binuka yung bibig. So, through words we get to know people. Gaya ni na Pedro at ng mga alagad ni Jesus sa ating unang pagbasa, sila ay nakilala ng na mga pinakapunong saserdote na mga alagad ni Jesus dahil sa kanilang mga pinapangaral. Nangangaral sila tungkol kay Jesus. Kaya sila madaling nakilala ng na mga alagad ni Jesus. At dahil dito, dahil sa kanilang mga pangaral, marami nang naniniwala at sumusunod kay Jesus. Dahil sa mga salitang naririnig nila tungkol kay Jesus mula sa mga alagad o apostol ni Jesus. Ito din ang dahilan kaya naman sila pinatatahimik ng mga punong saserdote. Yun ang malungkot. Nangangaral ka lang tungkol sa katotohanan, pinapangaral mo lang ang salita ng Diyos, pero pinapatahimik sila ng mga punong saserdote. Bakit? Dahil lumalaganap na ang pananampalataya kay Jesus. Nais silang pagpapatayin dahil sa kanilang pangangaral ang mga alagad nakilala dahil sa mga lumalabas sa kanilang bibig ganyan din po ang nangyari sa ating santo ngayon si saint Stanislaw, no pinatay isa siyang obispo na nangangaral tungkol sa korupsyon. ayan di ba sa atin no pag nangaral ka tungkol sa pagnanakaw oh yan apatayin pinatay pinatay ng hari pero nangara lang naman siya naging masigasig lang siya sa pag uh, babatikos sa mga magnanakaw sa korupsyon na nangyayari noon pero si Santo because he used the word of God he used the truth he spoke the truth And this is the proof that words can be powerful. May kapangyarihan ng salita. Depending on how you use it, as they say, it can make or break anyone. It can also influence and deceive a person. And words can build or destroy people. That is why, We have to be careful with people's words because not everyone speaks softly is really soft just as not all sweet words are really sweet. This is the sad reality that people at times use words to conceal something bad. Sa panahon natin ngayon nauso yung salitang budol. Alam nyo ba 'yung ibig sabihin ng budol? 'Di ba? Nabudol na po ba kayo? Hello. Ayaw natin tanggapin, no, nabudol tayo. Sino yung mga binoto natin? Hindi ka nabudol? Bala ka, John, no? Sa online shopping lang eh, wag na tayo pumunta doon, baka mapatay din ako eh. <laughs> sa online shopping lang, ilan sa atin ang nabudol nung sinabi, "Maganda ito." Oh, "Makiinis, bili na kayo," 'di ba? "Matibay," oh, 'di ba? Yung salitang budol, nauso kasi pinapaniwala natin ang isang tao gamit ang salita. Mabuti na lang may panlaban tayo dito. And what is that? Testimonial. The testimony, yung mga patotoo, yung karanasan natin na pinapatotohanan natin. Di ba ganun sa online, oh, bago mo bilhin para wag ka mabudol, basahin mo yung testimonial ng tao, 'di ba? Nung mga nakabili na, magsasabing oo, oh, oh, matibay nga siya, oo, oh, oh, maganda siya, oo, oh, oh, malaki siya, oo, oh, oh, ganito siya, no? Basahin. Testimonials. And this is what also Jesus used. Hindi lang puro salita. He testifies. He give testifies to what God tells Him. Merong nakikita. Merong karanasan. And same with people. We may be deceived by beautiful and sweet words. But through testimonials, it can easily be detected if it is true or not. My dear brothers and sisters, words can only have power if they are supported by actions. No matter how beautiful the words we hear, without action, they will only remain. In our ears. Amen.